bounds. Lumabas sa video natin ngayon, isa-soundcheck naman natin yung ating dual 12 na electro. Ayan mga boss. Tsaka yung 18 natin na W box. Bali ito yung gagamitin natin na mga amp mga boss. Ito yung Concert 502B, isang S-Pol na CA20, mga processor, tsaka yung Music Focus na MA600. Bali yung crown natin na CA870, hindi muna natin gagamitin. Bali yan yung setup natin. Bali 3-way setup to mga boss. Yun yung amp natin. Ito para sa high, yung 502 na concert. Tapos yung CA20 naman natin, ito yung sa baba ng 502. Ito yung gagamitin natin na bass. Puro stereo mode lang yung gagamitin natin mga boss. Tapos yung MA600 naman para sa mid. Yan yung setup natin. Medyo magulo lang yung setup natin. Bali, ito yung mga wires natin. Ito, dalawa para sa mid at saka sa high. Tapos isa para sa bass. Mga basic setup lang mga boss. Tapos yung mixer natin, nandun sa harapan, dun sa tabi ng subscope natin. Siya, gumamit lang ako ng mahabang wire. Mic wire to mga boss. Bali yung processor ko, nandito sa tabi ng mga speaker kasi kung ilalagay ko dun sa harapan kailangan natin ng 6 na mic wire, kaya lang dalawa lang tong ginawa ko. Ito, tapos ito yung main line natin, yung 220 natin papunta dun sa papunta dun sa outlet. Bali yung mid high pala natin, ayan, yung laman pala nito mga boss 12 na 500 watts, tapos yung high natin 500 watts din. Tapos yung W box naman natin 18 na 1000 watts. Yan, puro alikabok na mga boss dahil hindi nagagamit. Madalang ko lang tong gamitin kasi sobrang bigat. Pagka kailangan kong gamitin, naghahanap pa ako ng makakasama ko. Yan. Ito palang S-Pol na CA20, minsan gawan din natin ng review, buksan natin. Pinairam to sa atin nung kasama natin na nagsasounds din mga boss. Minsan buksan natin para makita nyo yung laman. Bali yun yung wire natin pupunta sa mixer natin. Ito yung mixer natin, yung Trident na 6 channel 6x2. Bago pala natin i-soundcheck mga boss, pa-like at pa-subscribe ng ating channel. Pa-click na din ng notification bell para lagi kayong updated. Bali yung gagamitin ko pala sa soundcheck natin mga boss, siguro mga bootleg remix na na kanta. Gusto ko kasi naririnig yun, lalo na dito sa electro kasi maririnig mo talaga yung lutong ng Pero mga intro lang siguro kasi baka makapiright tayo. Iwas din tayo sa copyright. Pero magpapatugtog din tayo ng mga battle remix. Soundcheck na natin mga boss.
Musika daw mapingas mo sa kalam. Kaaso-aso, ang lupit, ari mo, sampulan tahan, sempos dake. Was Bos dake Abaw Popoparte Tatakboy ulan Balbal Hintapan sa kuring sunan Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian Naive Remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. DJ Elsie,